Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. May experiment uli akong gagawin. So sa videong ito, gagawa ako ng isang anti-stress ball na gamit ang Orbeez balls instead of slime. So meron ako ditong net kung saan ilalagay ko ang balloon na puno ng Orbeez balls. Mamaya, so ito yung Orbeez balls natin. And of course, may balloon tayo. So transparent ito. So mag-start na tayo. Na may bote rin tayo at itong Orbeez balls ay ilagay natin sa balloon at yung balon dito sa net naman. So meron din akong zip tie para pang lock ng net natin mamaya at syempre kailangan natin ng gunting. So unang-una ilagay natin itong Orbeez balls dito sa bote. Okay, so then ilagay natin ang mga Orbeez balls sa ating balloon. So lagyan muna natin ng hangin ang ating balloon. Ayan. At pagkatapos ay ikabit ito dito sa opening ng bote. So, baligtarin natin yung bote para pumasok yung mga Orbeez balls sa balloon. Okay, so andito na lahat ng Orbeez balls natin. Palalabasin na natin yung hangin galing sa balloon at maglagay ng konting tubig sa loob ng balloon. Ayan. So, lalagyan natin ito kasi kailangan ng Orbeez balls ng tubig. So, konti lang yung ilalagay natin. Okay. So, okay na yun. At gagawa tayo ng knot dito sa dulo ng balloon para di lalabas yung mga pearl beads or Orbeez balls natin. So, wow. Feel ko anti-stress ball na nga ito. Pero, kailangan natin ilagay ito dito sa ating net. So, ang tanong ko ngayon ay gagana kaya ito? So, ayan, parang ayaw. Nako. Mukhang ayaw gumana. So, dapat kasi yung ating bola ay papasok sa mga butas ng ating net. So, feel ko yung Orbeez ball natin ay masyadong malaki para sa butas ng ating net. So, kaya ayaw nitong pumasok. Ayaw talaga. So, ayaw nitong lumusot sa net. Di ito kagaya ng slime na talagang lumalabas in between sa mga butas ng net. Oh, wow. Ayun, meron na. Isa. Ayun, gumagana ang ating mesh ball. Ayan, ang laki nito. Ang laki nito. Aha. Ayan. Whoop. Oh, no. Nasira ko yung net. So, kaya pala lumalabas kasi nasira yung net. So, pwede naman i-repair ang net o gagamit na lang ako ng bagong net. Pero,
ganitong walang net ay okay na rin gamitin. Kung ano man ang inyong mga suggestions o mga komento o mga ideya, ay isulat lang ang mga ito dito sa ibaba. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ay bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel para mapanood ang mas marami pang mga videos. So, yeah, hanggang sa muli. Magkita-kita ulit tayo. Oh yeah. Paalam!